brother. Smile, my sister. And everything give thanks to the Lord. Muli pangitian nga po natin ang ating mga katabi. Smile, you look so beautiful. Smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister. In everything give thanks to the Lord. Smile, my brother, smile, my sister. In everything give thanks to the Lord. Amen. Katulad nga po ng ating inawit, we will give thanks to the Lord. At sa umaga pong ito, let's focus our hearts in worshiping the Lord. Sabihin natin sa Panginoon kung gaano mo siya kamahal sa umaga pong ito. Face to face, sabihin mo sa Diyos, Lord, we love you. So let's worship Him this morning. Hear these praises from a grateful heart. Each time I think of you, the praises start. Love you so much, Jesus. Love you so much. Lord, I love you, my soul sings. In your presence, carried on your wings. Love you so much, Jesus. Love you so much. Ipawitin po natin sa ating news. Hear this praise. Hear these praises from a grateful heart. Each time I think of you, the praises start. Love you so, oh we love you, Jesus. Love you so much, Lord I love you, Lord I love you, my soul sings. In your presence, carry on your ways. Love you so much, Jesus. Love you so much. How my soul longs for you, longs to worship you.
your song of freedom. Now I'm free to dance again. Singing in darkness, I laugh in the rain. Rejoice in your love again. It's your song of freedom. Now I'm free to dance again. Say! Your spirit brings me liberty. Your breath of life has set me free. Jesus, your love, it lifts me high. Give me reason to run this race with joy. This song within me, Lord, we will bless your holy name. Jesus, Jesus, I'll dance before your throne. Bring this heavenly sound to you alone. This song within me, Lord, we will bless your holy name. Sabi po sa inaawit natin, Jesus, I'll dance before your throne. Kapag tayo po ay nasa harapan ng trono ng Diyos, ano pong sayaw ang maibibigay natin para sa ating Panginoon? Na siya ang nagbigay sa atin ng kapayapaan, ng kagalingan. Come on, let's give our best dance. Sing the song in my heart, the song in my soul. Hey, the song I was born to sing. It's your song of freedom. Thank you for the freedom, Lord. I am free today. Singing in darkness, I laugh in the rain. Rejoice in your love again. It's your song of freedom. Now I'm free to dance again. Your spirit. Your spirit brings me liberty. Your breath will set me free. Jesus, your love that lifts me high. Give me reason to run this race with joy. This song within me, Lord, we will bless your holy name. Jesus, Jesus, I'll dance before your throne. Bring this heavenly sound to you alone. This song within me, Lord, bless your holy. Sing it once again. Jesus, your love lifts me high. Give me reason to run this race with joy. This song within me, Lord, we will bless your holy name. Jesus, Jesus, I'll dance before your throne. Bring this heavenly sound to you alone. This song within me, come on for the last time, church. Say, Jesus, your love that lifts me high. Give me reason to run this race with joy. This song within me, Lord, we will bless your holy name. Jesus, Jesus, I'll dance before your throne. Bring this heavenly sound to you alone. This song within me, Lord, holy name. Oh, we bless your holy name. Yes, Lord. Thank you, Jesus, for the freedom. Your light broke through my night, restored exceeding joy. Your grace fell like the rain and made this desert set. You have turned my mourning into dancing. You have turned my sorrow into joy. Your hand lifted me up, stand on higher ground. Your praise rose in my heart and made this valley sing. You have turned
my mourning into dancing. You have turned my sorrow into joy. You have turned. You have turned my mourning into dancing. You have turned my sorrow into joy. My sorrow into joy. Dance before the Lord. Your light broke through my night, restored exceeding joy. Your grace fell like the rain and made this desolate. Say, you have turned my mourning into dancing. You have turned my sorrow into joy. Your hand lifted me up to stand on higher ground. Your praise rose in my heart and made this valley. You have turned my mourning into dancing. You have turned, thank you Lord, my sorrow into joy. Come on, sing it once again. You have turned my mourning into dancing. You have turned my sorrow into joy. Hey! Let's say, this is how we overcome. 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 You have turned my mourning into dancing. You have turned my sorrow into joy. Lord, you have turned. You have turned. Thank you, Lord. My mourning into dancing. You have turned my sorrow into joy. Oh, we thank you, Lord. Come on, praise the name of Jesus. Oh, thank you, Lord. You have turned our mourning into dancing. You turn our sorrows into joy. Oh, we thank you for your presence. Oh, we praise you, Lord. We thank you for everything that you have done. Oh, yes, Jesus. For you are a holy God. This morning, patuloy nating sambahin ang ating Diyos. Dahil sabi nga sa kanyang salita, that He will turn our mourning into dancing. Ano man yung sitwasyon mo ngayon, ano man yung pinagdadaanan mo ngayon, He can turn your mourning into dancing, your sorrows into joy. So let's give Him thanks. Let's worship Him and sing, Lord, you are holy. And we shout your name. We will lift your name on high. Oh, yes, Lord. Holy, holy are you, Lord. The whole earth
with your glory. We'll sing. Let shine on us, and the world will know you live. All the heavens shout your praise. Beautiful is our God. The universe will sing hallelujah to you, our King. All the heavens shout your praise. Beautiful is our God. The universe will sing hallelujah. All the heavens shout your, oh, we shout your praise. Beautiful is our God. The universe will sing hallelujah. Sing it once again. Come on, lift up the name of Jesus. All the heavens shout your, we shout your praise. Beautiful is our God. The universe will sing hallelujah. Our King, hallelujah. To you, our King, hallelujah. Our King. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to, come on, praise the name. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hand. Forever, forever I love you, forever I'll stand. Nothing compares to the promise. Shout to the Lord, shout to the Lord. Come on, all the earth, give your highest praise. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roll at the sound of your name, of your name. I sing for joy at the work of your hand. Forever, forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the cross. We'll sing it once again. Shout to the Lord, shout to the Lord, all the earth, let us
miracle so great. There is no one else like you. No one else like you, Lord. There is no one else. You are great. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. How great is our God? Sing with me, how great is our God? So let's sing how great, sing how great is our God. Come on, lift up your voice. Sing, Lord, you are great. How great is our God. Oh, worship the name. Sing with me, how great. Lift your voice unto the Lord. Is our God. So we'll sing how great. Lord, you are. How great. Yes, you are. Is our God. Sing how great. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great. There's no one like you. Is our God. Sing your name is above all names. You're the name above all names. You are worthy. You are worthy of our praise. And my heart will sing how great is our God. Come on, let's declare your name is above all name. You're the name above all names. You are worthy of our praise. And my heart will sing how great is our God. Say, my heart will sing how great. And my heart will sing how great is our God. I'll sing, my heart will sing. And my heart will sing how great is our Oh, thank you, Lord. You are a great God. You are an awesome God. We give you all the praises. We give you all the honor, Jesus. So good to be in your presence, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you, Jesus. Thank you for your presence, Lord. Thank you for your presence, Lord. Truly, you are an awesome God. You are a great God. Oh, we thank you. We lift our praise to you. We lift our worship. We lift our hearts. Oh, thank you, Holy Spirit. We thank you for it. Lord, we thank you for this morning. Maraming salamat sa pagkilos mo sa lugar na ito.
We thank you for your goodness. We thank you for everything that you have done. We thank you for the freedom. Lord, maraming salamat. Kaya kami, O Diyos, malayang nagpupuri sa iyo. Malayang sumasamba sa iyo. Malayang sumasayaw para sa iyo, Panginoon. Lord, thank you for touching every heart of your people this morning. Tuwing nga, O Diyos, aming ang mga pupuri, aming mga pagsambay para lamang sa iyo. And Lord, sa umaga pong ito, muli mong kausapin ang iyong mga anak. Lord, we want to know you more. We want more of you. More of your presence. More of your word. More of you and less of us, Lord. We thank you for your Holy Spirit, for moving in this place. And we thank you, Father. We thank you, Jesus. Tuwing na nga, Panginoon, na sa iyo ang pinakamataas sa papuri ng iyong mga anak. Pinakamataas sa pagsambay para lamang sa iyo. Sa pangalan namin, Panginoong Jesus. Amen and amen. Amen. So, mapagpalang umaga po sa bawat isa. Ang ating pong mga kids ay pumunta na po dito sa unahan and we will pray for you. Amen. Praise God. Sige po, atin pong ituon ang ating mga kamay sa mga batang ito. Heavenly Father, salamat po sa mapagpalang araw na ito na binigay mo po sa bawat isa sa amin, na muli kami po ay naririto sa inyong harapan. Lord, sama-samang nagpupuri, sumasamba sa iyo, nagpapakumbaba. At Lord, sama-sama po naming itinataas sa inyong trono ng biyaya, O God. Lord, ang lahat ng mga batang ito, Panginoon, na nasa inyo pong harapan. Salamat, O God, sa kanila pong mga buhay. Tunay nga, O Diyos, na sila, Panginoon, ay pagpapala, Panginoon, at pinagpala mo na, Panginoon, Lord, sa lahat ng aspeto ng kanilang mga buhay. Salamat, Lord, sa inyo pong mapagpalang kamay namin sila itinitiwala. Patuloy na ingatan mo sila, gabayan mo po sila, bigyan mo po sila ng katalinuhan, karunungan, kaunawaan na nanggagaling po sa inyo. At Lord, maging sa kanila pong murang edad, ay Lord, makilala kanila, magkaroon sila ng personal na relasyon po sa inyo. At Lord, sa puso, Panginoon, ng mga batang ito, alam ko po na bawat salita mo na maitatanim sa kanila, ito po, Panginoon, ay lalago, yayabong, at Lord, magkakaroon ng bunga, O Diyos, habang sa kanila pong paglaki. At Lord, patuloy na O Diyos na pakabulutan mo pang bawat isa sa kanila ng iyong kapangyarihan, ng iyong banal at makapangyarihang dugo. Lord, yes, O God, salamat na tinanggal mo na, Panginoon, inalisan mo na ng kapangyarihan, ng kaaway, Panginoon, sa kanilang mga buhay dahil sila po ay sa iyo, O God. At Lord, maging sa kanila pong Sunday School ngayon, salamat po sa mga matututunan nila, sa teachers, sa mga ate na maggagabay sa kanila. Bigyan mo po sila ng kalakasan, katalinuhan, maging Lord, kagalakan sa kanilang puso, Panginoon, sa paghahayag nila ng iyong salita sa buhay ng mga bata pong ito. Lord, salamat ang iyong presensya, O Diyos, ay Lord, maghari, Panginoon, at Lord, lukuban mo, Panginoon, ang silid-aralan na yun, Panginoon, na kanila pong pagdarausan. Salamat na Lord, ang iyong mga anghel, Panginoon, ay nandun na sa lugar na yun at siyang magbabantay sa buhay po ng mga batang ito. Salamat, O God. Dinideklara namin, Panginoon, na Lord, yes, O God, sila'y pinagpala mo na, Panginoon. Lord, sila, Panginoon, ay Panginoon, patuloy na mag-excel. Lord, sa kanila pong pag-aaral, O God, maging ang mga gift and talents na binigay mo sa kanila, O God, ay madidiscover nila at magagamit nila for your glory. Salamat, Lord. Kalugdan mo at kasiyahan ng mga batang ito. Sa inyo po namin sila itinitiwala. Sa inyo po namin sila, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, na
Yes, Lord. Lord, pinagkakatiwala dahil alam po namin na, Lord, sa inyo pong mga kamay, Panginoon, ang buhay ng mga batang ito, O Diyos, ay patuloy na dadalhin mo sila sa magandang plano at layunin mo po sa kanilang mga buhay. We thank you, O God. We bless you. We honor you. We love and we praise you. These things we pray in Jesus' name. Amen and amen. Praise God. So, mapagpalang umaga po sa bawat isa. Ngayon po ay last Sunday na po agad ng January. Ang bilis po, no? Parang kakapasok lang po natin ng January no nakaraan. Ngayon po, last Sunday na. And also, it is our last day of our 21 days of fasting. So sa mga nag-join po, congratulate yourself na tayo po ay sa biyaya ng Panginoon, na hakbangan po natin itong 21 days of prayer and fasting natin. At tunay nga po na it's only by His grace and by His mercy sa buhay po ng bawat isa. Kaya po nakatapos tayo ngayong araw na to. It's our 21st day. At sabi nga po, patuloy na, sabi nga hindi po matatapos dito. So the following month, we will also have yung ginagawa po natin na for every first Monday to Wednesday of the month, yung continuous po natin na 3 days prayer and fasting din po monthly. So, continuous po natin siyang gagawin. So, purihin po ang Panginoon. Ayan po. So, kahapon po, ginanap po natin yung atin pong first face-to-face School of Leaders with Bishop Jimmy. So, praise God po sa mga leaders natin na mga naka-attend. So, ayan po, sa mga hindi po naka-attend at gusto nyo pa pong humabol, we are giving chance po. Napakaganda po na, yun nga po, we can hear, kumbaga, in other aspects, kahapon po is more about management. And then, this coming February po, sabi po ni Bishop is, I think, homiletics po ang ating kumbaga magiging subject. So, kumbaga patuloy po tayong tinuturuan ng Panginoon. Amen. Dahil sabi nga po, as long as we live, kailangan po ay patuloy tayong matuto at mag-aral. Amen. Because as we keep on learning, we are keep on growing po. So, bago po tayo dumako sa salita ng Diyos, we just want to acknowledge po ang ating mga first-time visitor. Pwede po ba na tumayo po kayo at nais po namin kayong i-acknowledge and i-welcome sa umaga pong ito. Si Irish Jane Tabuga, tama po ba? Amen. Praise God. Welcome po. At si Gina Lynn Lopez. Ayan. Praise God. Welcome po. Welcome sa Jesus Be Lifted Up Church. Ayan po. Mamaya i-welcome po natin sila dito sa unahan. So, welcome po sa gawain ng Panginoon. At sa umaga pong ito, wag na po nating patagalin. So, yun nga po, we are still in the team po ng yung binigay po ng Diyos sa atin this year through Bishop po is the fulfillment of God's promises. So, lahat po tayo gusto po na ma-fulfill yung promises ng Diyos sa ating mga buhay. Amen? Lahat po tayo nais natin na makamit ang, kumbaga, mga pangako, mga salita po ng ating Diyos sa ating mga buhay. At sabi nga po, sa New Covenant Scriptures po, ang promise, or sa Greek word po is Epangelia, E-P-A-N-G-E-L-I-A. It's a Greek word. Sabi po dito, is used in the sense of God's design to visit His people redemptively in the person of His Son, Jesus Christ. Yun nga po ang ating Panginoong Jesus, because He is the promise of God sa pag-redeem po sa mankind. At sabi nga po, promise is a gift graciously bestowed, not a pledge secured by negotiation. Ibig sabihin po, ang promise po is gift graciously bestowed. Kumbaga, binigay po siya ng, kumbaga, regalo, or kumbaga, graciously bestowed. Ibig sabihin, kumbaga, yung binigay po ito ng hindi tayo, na kumbaga parang, katulad po sa bata, di ba? Pag may gustong isang bata, kunwari po sa magulang, gustong bumili ng lollipop, gustong bumili ng ice cream, di ba po? Talagang pipilitin yung magulang niya para lang mag-oo.
Pero sabi nga po, yung promise po ng Diyos, it is a gift graciously bestowed. Binigay po siya ng, kumbaga parang regalo ng kusang loob ng Diyos sa, sa atin. And, kumbaga, sabi nga po, yung promise po is, kumbaga, naka-attach po kasi siya or, kumbaga, parang, correlated po siya sa covenant. Kung nandito po kayo last Wednesday, ayan po, may nag-share po sa atin si Brother Van, yun nga po regarding covenant na kung makikita po natin doon sa life po ni Abraham, yung pong promise ng Panginoon na binigay sa kanya. Kaya po we're encouraging sa mga hindi po nakaka-attend ng midweek, we're encouraging you to come. Ang dami rin pong revelation na binibigay po ng Panginoon as we hear His Word. So, ang covenant naman po is, sabi nga po, literally, it's a contract. Di ba po? Contract or kumbaga, two persons na kumbaga, merong agreement, merong contract sa isa't isa or covenant. Sabi nga po, in the Bible, an agreement between God and His people in which God makes promises to His people. So, yun nga po, sa Bible po, kung makikita natin, may covenant po na ginagawa ang Diyos at sabi nga po, yung as He gives covenant, may mga promise pong kaakibat ang Diyos na binibigay. Amen? And sabi nga po, usually, it requires certain conduct from them. Ibig sabihin po, pag nagbigay ng promise ang Diyos, merong required conduct na either kailangan po nating gawin, sundin, i-put into action. Amen? Sabi nga po, kumbaga, it can be, some of the promises of God are conditional. Pag sinabi pong conditional, yun nga po, meron tayo kasing dapat gawin para po ma-fulfill yung promise ni God. For example po, I'll give some examples po. Number one, ito po yung kumbaga, the very reason why Jesus came into this world, di ba? Sabi nga po sa John 3:16, most of us, we know that. Ano po yun? Ano po yung promise ng Diyos doon? Eternal life, di ba? Pero ano pong nakalagay sa salita ng Diyos? It is given for everybody. Tama po ba? Kaya nga po sabi doon, for God so loved the world. So ang Panginoong Hesus po, nung dumating po siya sa mundong ito, yes, first it's for the Jew. Para lang po talaga sa mga Hudyo. Pero po, sabi nga, because God so loved the world, hindi lamang po para sa mga Hudyo, yung pagkakarating po ni Jesus as Messiah. Sabi nga po, it's for the world. Para sa atin, kahit mga Gentiles, kasama po tayo doon. Pero sabi po doon, hindi lahat, di ba, can receive the eternal life. Sino lang po daw? Whosoever believeth on Him, sa atin pong Panginoong Hesus. So sabi nga po, kahit na alam na to ng lahat ng tao sa buong mundo, pero po, ang condition is kung sino po ang maniniwala sa Panginoong Hesus. Amen? The promise will be given to those who believe on Jesus Christ. And then sabi po sa another thing po, another example, save from destruction, dun po sa 2 Chronicles. Ano po sabi ng Panginoon doon? If my people who are called by my name humble themselves and pray, turn from their wicked ways, then, sabi po ng Diyos, I will hear from heaven and heal their land. So sabi nga po, if meron na naman, di ba, condition. Yes, God wants to save yun nga po, na kumbaga, i-heal yung land ng Israel, i-heal ang land ng Pilipinas, i-heal ang different nations, pero po, may kondisyon, di ba? If my people who are called by my name, yung mga tinawag po ng Diyos, ano daw pong gagawin ng mga tinawag ng Diyos? Will humble themselves, pray, and turn from their wicked ways. Di ba po? And seek His face. So, meron pong, kumbaga, conditional. Yes, the promise of God ay nandun yung pag-heal ng Diyos, yung restoration ni God, yung pag-save sa destruction. Pero po, sabi nga,
it's a condition, may condition po. And another one po is, ito po, kumbaga, usually po, we are hearing this word every now and then. Pag po may di ba? May exhortation po ng offering natin, ng tithes natin. Sabi nga po, if we want to be blessed financially or in our resources, ano daw po yung kailangan natin gawin? Bring our tithes into the storehouse. Amen? Sabi nga po, it's better to give than to receive. God loves a cheerful giver. So, minsan po, we are expecting God to bless us, pero po, hindi natin ginagawa yung susi para po dumating yung blessing ng Panginoon. Tapos, or yung promise ni God, na Lord, pangako mo na ibabalik mo lahat ng ninakaw ng kaaway sa akin. Pangako mo na ibibigay mo itong, yung mga, kumbaga, yung mga kinain ng locust, ng mga ninakaw sa akin ng kaaway. Pero po, we're not doing anything. May susi po, amen? Kumbaga, conditional. Meron po tayong kailangan gawin. Yun nga po sa Malakay 3:10, bring the tithe into the storehouse. Minsan po, nangangatwiran pa tayo, Lord, binigay ko naman sa sa mga mahihirap Pinag-ano ko naman. Kumbaga parang minsan po, we're trying to convince God. Pero po sabi nga, God and His Word is one. Di ba po sa John 1:1. Kaya nga po sabi nga, kung ano po yung sinabi ng Diyos, meron po tayong kaakibat na paggawa po doon para po ma-fulfill yung promise ni God sa atin. And another thing, sabi nga po, may condition sa promise ng Diyos, health to your flesh and strength to your bones. Di ba po? Ibig sabihin, yung kalakasan sa ating pangangatawan, sa ating mga buto at health, kumbaga, good health sa atin pong mga physical na pangangatawan. Ano pong sabi sa Proverbs 3 verse 7 to 8? Sabi po dito, Proverbs 3 verse 7 to 8, do not be wise in your own eyes, fear the Lord and depart from evil. Ito na po yung promise ng Panginoon. It will be health to your flesh and strength to your bones. Kung makikita po natin dito, may instruction po ulit, di ba? Sabi po doon, do not be wise in your own eyes. Minsan po tayong tao, nagmamagaling tayo sa harap ni Lord. Pinipilit natin yung alam natin, yung gusto natin. Pero sabi nga po, if we want help to our flesh, ano po daw? Wag daw po tayong, do not be wise on your own eyes. We have to always acknowledge the Lord. We have to always acknowledge the Holy Spirit. Holy Spirit, turuan mo po ako, tulungan mo po akong unawain ang kalooban mo. Amen? And sabi nga po, fear the Lord. Ito yung isang nawala sa church na I believe the Lord will restore it. Yun nga po, as many men of God are releasing it to the body of Christ, to the bride of Christ, na yung fear of the Lord. Ano po ba yung fear of the Lord? Sabi nga po, hindi siya yung basta takot ka lang, na yun, nandiyan na si pastor, tago na tayo, nandiyan na si leader, o hindi po yun. The fear of the Lord is, you have that kind of fear sa buhay mo na mawala ang Diyos sa buhay mo, magkasala ka sa harap ng Diyos, that fear will lead you to live a holy and godly life before our God po. Amen? The fear of God. Dahil sabi nga po, di ba, kumbaga, yung the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kaya po sabi nga, pag po may fear of the Lord tayo sa puso natin, we will be able to become wise before the sight of God. Bakit po? Dahil yung pagkatakot sa ating puso sa Diyos, ang panimula ng karunungan. Amen? The wisdom that comes from God. And ito pa yung sunod is depart from evil. Amen? Sabi po, yung depart from evil naman po dito, hindi lang yung basta hindi ka na magnanakaw, hindi ka na papatay, or although hindi mo siya ginagawa before, pero ano pa po ba yung depart from evil na sinasabi dito? Yun nga po, even yung mga walang kasaysay na mga usapan, di ba po? You are departing from evil pag umaalis ka sa lugar na yon or sa mga group na yung parang walang ibang pinag-uusapan kundi buhay ng ibang tao. Ano pa po? Depart from evil. Sabi nga po, kumbaga, pag may nakita ka na hindi na kaaya-aya sa mata mo, hindi ka na magse-second look. Diba?
Pag po, you are departing from evil. Ano pa po? Even yung mga small things, di ba? Ngayon nga po, yung kahit pagkupit ng piso, pagkupit ng 5 piso, you are departing from evil. Sabi nga po, the Holy Spirit will teach us how to depart from evil. Para daw po, sabi nga, magkaroon tayo ng health to our flesh and strength to our bones. Amen? And ano pa po, sabi nga, katulad nung nabanggit po ni Pastor Alvin last Sunday, sabi nga po, yung promise ni God na abiding in the shadow of His Almighty. Paano po ba tayo makakapag-abide lagi sa shadow ng ating Diyos, di ba? Under His wings. Sabi nga po, sa Psalms 91, we have to dwell in the secret place. Di ba po, merong mga kaakibat na kailangan po tayong gawin. Even yung promises po ng Diyos sa atin, meron din po tayong mga kaakibat na ano. Last po ito, yung sa ano po, sa John 11 verse 40. Ito po kasi yung namatay si Lazarus. Tapos po, sabi po ni Jesus dito, kung gusto, if you want to see the glory of God, you have to believe. Sabi po ni Jesus, di ba? Did I not tell you, you will see the glory of God if you believe. So, if we want to see the glory of God, ano daw po yung kailangan natin gawin? Maniwala, di ba? Believe in the Lord our God. So, sabi nga po, a promise can be, or a covenant can be a form of verbal, ayan, katulad po yung salita, or a written. So, sabi nga po, ang promise ng Diyos ay pwede po natin siyang marinig because He will speak it unto us, or through the Word of God. Amen? As we read the Word of God, as we hear His Word. So may written po and verbal promises ang Diyos sa ating mga buhay. Sabi nga po, God is bounded by His Word. Amen? Sabi po sa John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. So, di ba po, tayong tao, kumbaga para pong mostly, kumbaga parang nakakategorize po natin yung tao according sa mga sinasabi niya. Kunwari po, may isang tao, di ba, na kumbaga parang puro kasinungalingan yung sinasabi sa'yo. Parang tatatak po yun sa mind mo na, itong tao na to, hindi siya nagsasabi ng totoo. Para pong yung The Boy Who Cried Wolf, di ba po, na dun sa isang village, lagi yung bata, lalabas siya dun sa village nila, sisigaw siya, may wolf, may wolf. E di yung mga tao po, labasan. Pagkalabas nila, wala naman. Di ba? Tapos, balik na naman po yung mga tao sa the next day, gano'n na naman po. Siguro ilang gabi pong ginagawa yun nung bata. And then, nung meron na talagang wolf, wala nang naniwala sa kanya. Bakit po? Ang tingin na dun sa bata, sinungaling siya, hindi siya nagsasabi ng totoo. Di ba tayo rin po minsan mga magulang, pag po yung mga anak natin, meron po, kumbaga gusto natin silang mag-excel sa school. Sasabihin po natin, sige, pag mataas yung grades mo, meron kang extra time na mag-cellphone o kaya may mga po tayo, little promises na binibigay. Pero minsan po, di ba tayong tao, because we are human, we tend to fail. Di ba po? Pero ang Diyos po natin, sabi nga po, He never fails. Amen? Ang Diyos po natin, He is always faithful. Hindi po natin sabi nga po, wala pong tao pa sa balat ng lupa na nagsabi ang Diyos ay sinungaling. Amen? Because it is written in the Word, sabi nga po sa, I think, Numbers 23 verse 19. Sabi po dito, God is not a man that He should lie, nor a son of man that He should repent. So ang Diyos po natin, the moment na magsalita siya, the moment na may sabihin po siya sa atin, yun nga na pangako niya, na covenant niya, sabi nga po, He is not a man that He should lie. Lagi pong tapat ang Diyos natin. Amen? He is the same yesterday, today, and forever. Kung paano po naging tapat ang Diyos nung mga panahon nila Abraham, nila David, nila Matthew, yung mga disciples, nila John, nila Luke, yan po, until today,
and tomorrow, our God is faithful. Amen? So, punta po tayo dito sa pinaka-text po natin sa Ezekiel 12 verse 28. Sabi po dito, "Therefore I say to them, thus says the Lord God, none of my words will be postponed anymore, but the word which I speak will be done." Amen? So, sabi po ng Diyos. Pero alam niyo po ba, kung babasahin niyo po yung buong passage po na to, it speaks about the destruction or judgment ng Diyos sa Jerusalem. Dahil po, saan? Sa katigasan ng ulo ng bayan ng Jerusalem. Kaya po, kung mababasa niyo po yung mga previous verses po doon, kumbaga, ang sabi po ng Diyos, yun nga, dahil, kumbaga, walang humpay yung pagsamba nyo sa Diyos-Diyosan, pag-aalay nyo ng, paggawa nyo ng mga hindi magagandang bagay sa harap po ni God. Yun nga, may mga distractions or may mga judgments na binigay ang Diyos sa bayang Jerusalem during that time. Kaya po, in this verse of 28, dineclare po ng Diyos na sabi niya nga po dito, none of my words will be postponed anymore, but the word which I speak will be done. Kumbaga, yung destruction or judgment na po ng Diyos upon the nation of Israel that time ay mangyayari na. Kasi nga po, ang tigas ng ulo ng mga bayang pinili ng Diyos. At alam niyo po ba, in a good way, yun nga po, in a good point, we can also receive this as God's, yun nga po, kaya po yung dineclare sa atin yung God's promises. Kasi ito po yung, kumbaga, binigay ng Diyos sa puso ni Bishop, di ba? Nasabi nga po, kung ano yung sinabi ng Diyos, hindi na siya mapopostpone. Whether it is a judgment, a curse, or a blessing, a favor sa buhay po natin. Di ba? Kaya nga po, kung makikita po natin, we want to receive God's promise to us in a good way. Tama po ba? Yung sa kumbaga yung promise ni God na yun nga po, eternal life, promise ni God na wealth, na health, na promise ni God na, kumbaga, yung katulad po sa 3 John 2, di ba? As our soul prospers, we will be in good health at lahat po, everything in us will be prospered. So we want that kind of promises po ng Diyos sa buhay natin. Diba? Pero sabi nga po, katulad ng nabanggit po natin kanina, yung covenant or yung promises po ng Diyos, lagi siyang may kaakibat na, kumbaga yung part po natin, yung paggawa natin. Amen? Kaya nga po, ito po, katulad ng sabi rin po ng Diyos sa Isaiah 55 verse 11. Sabi po niya dito, "So shall my word that goes from my mouth, it shall not return to me void, but it shall accomplish what I please, and it shall prosper in the thing for which I sent it." Amen? Kung makikita po natin sa book of Revelation, sabi nga po, di ba, even yun nga po sa book of Matthew, yung mga kumbaga yung mga, ano pong tawag dito? Mga signs na pagdating po ng ating Panginoong Hesus, nangyayari na siya. Amen? Kasi sinabi po yun ng Panginoon. Amen? Sinabi siya, hinayag siya. Kaya po, kumbaga, yun nga po, even the world doesn't want na mangyari po yon, yung mga shakenings, di ba? Yung mga, ito pong mga plagues na nangyayari, yung mga wars, di ba? Rumors of wars, at sabi nga po, hindi na lang rumors of wars. Pero may pangako pa rin po ang Diyos sa kabila po ng, kumbaga, mangyayari po yung mga bagay na yon, di ba po? Kaya nga po sabi nga, yung promises po ng Diyos is dapat maging ano po tayo, kumbaga, we have to see kung paano po tumingin ang Diyos. Kasi minsan tayo pong tao, bias tayo eh. Gusto lang po natin what will profit us. Di ba? Ano po yung
pwede sa atin, ano yung kumbaga yung kumbaga parang ikagiginhawa natin, kumbaga ikakasaya natin. Ayun lang minsan po yung gusto natin para sa atin. But sabi nga po, God is looking kumbaga holistic. Amen? Katulad po yun nga, yung nangyayari ngayon sa buong mundo, di ba? Katulad nga po nung nabanggit po ni Rev Stella nung nagturo siya. January 1 po, pagpasok ng taon, niyanig ang Japan. Di ba po? And then other places, di ba po, sunod-sunod yung mga shakenings na nangyayari, mga lindol na nangyayari. And then yun nga po, parang sa news po, may nakalagay that Russia is ready for the, parang nakikita nila na there will be a World War III. So, kumbaga, if we know the Word of God, matatakot po ba tayo? Sinasabi na po ito ng Diyos sa atin. Minsan po kasi gusto lang nating basahin yung mga alam natin na para sa atin. Pero sabi nga po, we also have to look kung ano yung, kumbaga, kung paano po ng Diyos tinitignan ang, kumbaga, ang ano po, the whole picture. Amen? Kung paano po tayo, paano natin, kumbaga parang iaalaw yung sarili natin na makita din po natin through the Holy Spirit in us, paano po natin makikita yung nais po na ipakita sa atin ng Diyos. And sabi nga po, yes, the world, sabi nga po, pasama na ng pasama, pero may mga pangako pa rin po ang Panginoon. Amen? Like what He has promised, He will never leave us nor forsake us. Amen? Heaven and earth shall pass away, but His words will remain forever. Amen? Yung mga pangako po ng Diyos, if we know that, amen, kahit po anong mangyari sa mundo, hindi po tayo matatakot. Hindi tayo mawiwindang. Amen? Sabi nga po, meron po akong gustong ibigay sa atin na, yun nga po, ito, 3 bagay po on how to stand in the promises of God. Na kahit na may mga, katulad nga po, di ba sa Psalms 91, nakalagay naman po doon, 1,000 may fall at our side, 10,000 at shall right hand, but it shall not come near us. Kung titignan po natin, ano yung picture na pinapakita nito? May distraction po na mangyayari, di ba? May kumbaga, maaring economic fall, o kaya po sakit. Ayun nga po, katulad nung dumating ang COVID, di ba? 1,000 shall fall on our side, 10,000 shall right hand, but it shall not come near us. Ang pangako po ng Panginoon, hindi siya lalapit sa atin. Pero kung titingnan po natin, ano yung pinagagawa po sa atin ng Panginoon doon? Di ba sa Psalms 91? Let's dwell in the secret place of the Most High. Amen? Kumbaga, meron po tayong mga dapat na ginagawa as believers of Jesus, but sadly, most of us, kaya po minsan nakikita natin sarili natin, bakit ganito yung nangyayari sa buhay ko? Lord, sabi mo, iingatan mo ko, gagabayan mo ko. Pero minsan po kasi, yun nga po, hindi natin ginagawa yung parte natin. Amen? Hindi po natin hinahakbangan ng may pananampalataya yung pong nais ng Diyos na gawin natin. So, ito po yung yung 3. Number 1, believe in His Word. Kumbaga, minsan, tayo po, yung mga may kumbaga, siguro po, yung mga teens and above. Di ba po? Mostly, bakit po pumapasok ang unbelief sa atin? Kasi marami na pong promises tayong natanggap na sumablay. Tama po ba? Marami na tayong promises na natanggap mula sa ibang tao na pumalya. Tama po ba? Kaya parang pag may sinasabi na ngayon ang Diyos sa buhay natin, His promises, although yes, sinasabi natin, yes Lord, thank you Lord, I receive it in Jesus' name. Pagka-uwi natin, kamusta po yung pagtanggap natin sa word ng Panginoon? Ganon pa rin po ba? O balik tayo na, Lord, eto na ulit yung bayarin ko, eto na ulit yung mga problemang kinaharap ko. Di ba? Para pong minsan, we are, kumbaga parang nadadala lang tayo ng emosyon natin, but the faith in us
hindi talaga po tinanggap yung salita ng Diyos. Di ba po yung parable of the four grounds, di ba po? Yung mga seeds na napagtaniman. Minsan parang katulad po tayo, ako po, inaamin ko rin, dumarating po ako sa point na pag nasa church, kumbaga we receive the word of God na parang excited tayo. Pero pag uwi natin, how's the word? Sinabi ni Lord na, yun nga, pinagaling ka na. Kinlay mo ngayon. Yes, Lord, thank you. Pinagaling mo na ako pag uwi. Lang sakit, aray ko. Diba? Lumalabas sa bibig natin na puro yung kumbaga yung nararamdaman natin. Pero po nung nasa church tayo, sinabi na natin, Lord, pinagaling mo na ako. Pero po minsan nag-iiba yung lumalabas sa bibig natin as we get out from this place. Sabi nga po, as we believe in His Word, sabi, kumbaga, whatever yung harapin po natin, we will stand in His Word. Amen? Ayun po yung totoong pag-believe, pagtanggap ng salita ng Diyos. Alam niyo po, isang pinakita po sa akin dito ni Lord, alam niyo po yung dinudugo na babae, di ba? For 12 years. Maari pong narinig niya na si Jesus magsalita, pero dahil nga maaring nakahiga lang siya, or maaaring may mga narinig niya lang na nagkwekwentuhan, na nagpapagaling si Jesus. Tingnan niyo po, naniwala siya, nagagaling siya. Di ba po, sabi nga, pinaganan niya po yung pananampalataya niya, na mahawakan niya lang ang laylayan ng Panginoong Hesus, gagaling po siya. And true enough, di ba po, nakita po natin sa Bible, pag binasa po natin, sabi po ni Jesus, may lumabas, naramdaman niya, may lumabas na power sa kanya. Sabi ng mga disciples, ang dami po Panginoong humahawak sa inyo. Pero alam po ng Panginoong Hesus that there is a different touch na naramdaman niya na lumabas po yung power sa kanya. At yun nga po, yung pong babaeng dinudugo ng 12 years. Instantly, gumaling po siya. At ano po sabi ng Panginoon? Daughter, your faith has made you well. Amen? Yung pananampalataya po natin, or yung belief po dito is, kumbaga, hindi lang po basta naniwala tayo. Kaakibat po yung pananampalataya natin sa pangako ng Diyos, sa salita po ng Diyos. Alam niyo po, isa pong, actually hanggang ngayon po, tinetest po ako talaga. Ito po yung, kumbaga, test na talagang na talaga pong hinihingi ko sa Lord na lagi kong mapagtagumpayan. Yun nga po, because kami pong, kumbaga, mag-asawa, parehas kaming full-time. Di ba po, meron po kaming dalawang nag-aaral na anak. Dumating po kasi ako sa point na nag-uusap po kami na mag-work isa sa amin, ganyan po. And then here it comes na, yun nga po, may ginawa si Lord na para sabihin sa akin na, kumbaga, hindi niya kalooban po na magtrabaho ako sa corporate world. May ginamit po si Lord na tao na, yun nga po, kung titignan, kung tutuusin, mas kailangan niya. Pero sabi niya po sa akin, sabi po ni Lord, ibigay ko daw to sa'yo. Alam niyo po yung, kumbaga, para po akong sinampal ng Panginoon na kaya kong gamitin kahit, kumbaga, yung ganong klase ng pamumuhay ng tao para lang ipakita sa'yo that I am the one who provides. And then here it comes, nag-struggle na naman po kami. Lord, ang dami naming bayarin, ang daming Tapos po, yun nga, nag-iisip na naman kami, kahit Lord, online lang, yung nakikipag-bargain po ako minsan sa Panginoon. And then here it comes. That time ko lang po ulit narinig ang boses na, kumbaga yung audible voice. Ang sabi niya lang po sa akin, kailan ko kayo pinabayaan? Nung marinig ko po yun, talagang tumulo na po yung luha ko. Kaya ngayon po, every time na nag-struggle po ako na, Lord, meron kaming mga babayaran, I always remind myself, yung sinabi ni Lord sa akin, kailan niya kami pinabayaan? Never. Walang time
na nagpabaya ang Panginoon. Kaya po, every time na magwe-waver, kumbaga yung parang mag-struggle po ako in our finances, I remind myself that my God is our great supplier. Our God is a great, He is our source. Alam niyo po ba, nung na-hospital si Asher, nung December, bago po siya ma-hospital, meron po akong, dinala po ako ni Lord, kung alam niyo po si Winans, anong pangalan niya? Si Ceci Winans, meron po siyang kanta na Believe for It. Nung marinig ko po yung song na yon, para pong nag-strike po siya sa puso ko. Henrik, pwede ba nating Han, pwede mong mapatugtog kahit yung pinaka, niya. Nung pong marinig ko yung song na yon, talagang nag-strike siya sa akin. Paulit-ulit ko po siyang pinakikinggan. Hanggang sa na-memorize ko po siya nang hindi ko nababasa yung lyrics. Kasi lagi ko lang siyang pinakikinggan. Hanggang sa sinasabayan ko na po siya, naguhugas ako ng plato, nagsasampay po ako, basta kung ano po yung ginagawa ko, inaawit ko po yun. Hindi ko po alam na darating pala po kami sa punto na magkakasakit si Asher at kailangan niya pong ma-ospital. Nung nasa ospital po kami, ni-remind po ako ni Lord. Alam niyo po na yung mind ko, Lord, saan kami kukuha ng pang bayad sa ospital? Biro niyo po for, I think, 2 days. Umabot ng 20 plus, yung binayaran po namin, 2 days sa ospital. Di ba po, parang, Lord, parang ganun. My mind is, parang, siya, saan kami kukuha? But my heart, I have the peace that passeth all understanding. At ito po yung paulit-ulit na kanta na, sabi ko nga po nung kasi inabot po kami doon ng Sunday. Saturday night hanggang Sunday ng madaling araw po. Hindi ko pa alam, mga 4, ganun. Umaawit lang po ako sa Panginoon. Nagte-thank you po ako kay Lord. Kumbaga inano ko yung sarili ko na, Lord, you are the one who will supply. Tapos yun nga po talaga nag-worship lang ako sa Kanya. Sige po, can we play this song? Baka po, kumbaga gamitin din po ito ni Lord na mag-minister. So much power in your name. Move the immovable, break the unbreakable. God, we believe. God, we believe for it. From the impossible, we'll see a miracle. God, we believe. God, we believe for it. Diba sabi po doon, move the immovable, break the unbreakable. Na talaga pong, kumbaga paulit-ulit po siyang, kumbaga parang, tas yun nga po, yung miracle po ng Panginoon talagang, and indeed, pinaranas niya po sa amin ang kanyang mapagpalang kamay at yun nga po yung miracle ni Lord sa buhay po ni Asher. Na sabi nga po, kumbaga, nung bago po mag-Christmas, tinitignan ko po si Asher, parang hindi po siya na ospital. Kasi po, ang bilis niya pong nakabawi. So, ano po yung gusto ko pong ipakita sa atin dito? When we receive a word of God, stand on it. Amen? Kasi po kahit na may pagsubok na dumaan, kahit na may testing or trials na dumating, if we are standing on His word, on His promises, papakita po ni Lord that He is really faithful. Amen? He will tell us, o kumbaga sa sitwasyon po, if we are just sensitive, sasabihin po talaga ng Panginoon, I will never leave you nor forsake you. Amen? Amen. So, this time po, can we just pause for a while? If there are times na dumating po sa buhay natin na we have that unbelief sa puso po natin, sa Panginoon, na Lord, hindi man lumalabas sa ating pong mga labi, but there are unbeliefs.
can we just pause a while and ask God, Lord, patawarin mo po ako, nag-doubt ako. Patawarin mo po ako na hindi ko pinaniwalaan. Nag-doubt ako, Lord, na sa mga salita mo, sa mga promises mo sa buhay ko. Personally po, can we just ask God to change our hearts, those unbeliefs, those doubts, ay tanggalin po natin sa puso natin sa mga pagkakataong ito. And let the faith, the true faith, sa salita po ng Panginoon, sa pangako ni Lord na, Lord, si Abraham, ilang taon niyang hinintay si Isaac, and yet pinakita mo that you are fulfilling promises kahit na tumagal. Kung sa sitwasyon po natin, there were times na dahil sa sobrang tagal, we just tend to forget. Lord, hindi mo naman gagawin eh. Kalimutan ko na lang. But God wants to tell us this morning, He who promised is faithful. Amen? Tapat po ang Diyos. So this time po, kung nagkaroon tayo, personally, let's talk to God. Kung nagkaroon po tayo ng time na nag-doubt tayo kay Lord, may unbelief sa puso natin, may fear na, Lord, baka hindi mo na talaga ito gagawin. This time, lay it down to our God, lay it down to His feet, and ask God, Lord, I'm giving these doubts to you. I'm giving this unbelief to you, O God. And Lord, let there be a divine exchange here in your presence, O God. He promised that by His stripes we are healed. He promised that when we will go through waters, we will not be drowned. If we will go through fire, we will not be burned. Sa tingin mo, nag-iisa ka, remind yourself that promise that God is with you wherever you go. He will never leave you nor forsake you. Yes, Lord, forgive us, O God. Lord, sa mga panahon na nag-doubt kami sa'yo, forgive us, O God, Lord, na nagkaroon kami ng agreement sa unbelief, sa doubt, sa fear sa amin pong mga buhay. In this very moment, oh God, Lord, we ask for your forgiveness. And Lord, we are cutting, oh God, that agreement that we had, Lord, sa spirit of unbelief, sa spirit of doubt, sa spirit of fear, oh God. Let it be break, oh God, in the lives of your people right now in the name of Jesus. And Lord, let the true faith arise, oh God, that indeed, Lord, you are the God who is faithful, who is true to your word, who is true to your promises, oh God. That, Lord, you said in your word, you will not, your words that you have spoken, it will not return to you void, oh God, but it will accomplish what you have purposed. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for stirring up the faith, Lord, sa puso po, sa buhay ng iyong mga anak sa umaga pong ito. Thank you, O God. Thank you, O God. Salamat po, Panginoon. Salamat po, God. Salamat, O God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. And sabi niya po dito sa Psalm 66 verses 8 to 12, sabi po dito, "Oh, bless our God, you peoples, and make the voice of His praise to be heard.
He keeps our soul among the living and does not allow our feet to be moved. For you, O God, have tested us and have refined us as silver is refined. You brought us into the net. You laid affliction on our backs. You have caused men to ride over our heads. We went through fire and through water, but you brought us out to reach fulfillment. Sa ano po, pwede ba yung King James Version? New King James. New King James ba to? Sa verse 12. Sabi po dito, wala tayong New King James. Sabi po dito, but you brought us out to reach fulfillment. Hindi lamang po basta fulfillment, but God will bring us to the rich fulfillment. Ibig sabihin po, yan po dito sa abundance. Ibig sabihin, kumbaga, yung fulfillment na inaasam natin is, kumbaga, hindi lamang po yung ating, kumbaga yung, kasi di ba po sabi nga, when God gives promise, most of it, usually, lagi pong it's beyond, di ba? Our imagination. Hindi naman po magpa-promise si Lord na kaya na nating gawin. Tama po ba? Meron po ba dito na may pinangako si Lord sa'yo kasi alam ni Lord na kaya mo nang gawin yon? Pag po may pinangako si Lord, ibig sabihin, siya yung gagawa. Pero may hahakbangan po tayo para ma-fulfill yun sa buhay natin. Amen? And sabi po dito, you have caused men to ride over our heads. We went through fire and through water, but you brought us out to reach fulfillment. Ano po pinapakita dito? Sabi nga po, we have to keep on believing and wait patiently for God's promise dahil po may mga testings, may mga trials, may mga pagsubok na, kumbaga, itetest po yung faith natin. Saan nakaangkla po yung pananampalataya natin? Diba? Saan nakaangkla yung pagtitiwala po natin? When testing comes, pag po merong trials na dumating, amen, doon po makikita saan po tayo nakatayo. Are we standing on the solid rock, which is our Lord Jesus Christ, or nandun po tayo sa buhanginan na nung dumating yung bagyo, dumating yung baha, natangay. Diba po? Kaya nga po, sabi nga po, yung testing period po natin, ay yung waiting period po natin is a testing period. As we wait on the promises of God, nasa testing period po tayo. Tinetest tayo ng Panginoon kung kanino tayo talaga magtitiwala, kanino tayo aangkla, sino yung talaga pong pagkakatiwalaan natin habang naghihintay po tayo. Di ba po, hindi madaling maghintay. Balik po tayo sa story ni Abraham. Abram pa po, pero nung pinangakuan po siya ni God, di ba, that he will become a father of many nations. Di ba po? Sabi po ni God sa kanya, bibigyan siya ng anak. Ilang years ang dumaan. Wala pa rin. Nainip na po si Abraham. Diba? Tsaka si Sarah. Kaya ano pong ginawa nila? Pinasipingan na lang si Abraham kay Hagar para po magkaanak si Abraham. Minsan tayo pong tao, gusto nating tulungan si Lord. Diba? Gumagawa po tayo ng sarili nating kapamaraanan. Na Lord, hindi mo yata talaga to gagawin, hindi mo yata to kayang gawin sa buhay namin eh. Ito na lang paraan namin, baka mag-work to. Pero po, ang gusto po ng Diyos sa atin is a complete trust to Him. Amen? Yung pong kompletong pagtitiwala po sa Panginoon. Na, sabi nga po, He will fulfill it kahit na tagal. Katulad nga po, di ba, yung parang kumbaga katulad po ng vision, sabi po sa Habakkuk 2:3. For the vision is yet an appointed time. Yung promise din po ni Lord is
for an appointed time. Yung promise po niya. Sabi nga po, may timetable po si Lord. Minsan po, yung timetable natin, gusto natin yun din yung timetable ni Lord. Pero po, meron pong timetable si Lord. Amen? Nasabi nga po, katulad po sabi niya sa Ecclesiastes, He makes all things beautiful in its time. Na meron pong, kumbaga, plano ang Diyos at meron siyang, kumbaga, papagandahin. Sabi nga po, yung term na sabi nga, pinagaganda lang po ni Lord yung testimony natin habang naghihintay tayo sa pangako niya na matupad sa ating buhay. Amen? Kaya dapat po hindi tayo sumuko, hindi tayo magmukmok, hindi tayo magreklamo kay Lord habang naghihintay tayo. Amen? Sabi nga po dito, but at the end, it will speak and it will not lie. Though it tarries, wait for it because it will surely come. Sabi po doon, it will not tarry. Ayan. And sabi nga po dito, hindi daw po, kumbaga kahit na maghintay tayo, mangyayari po yung fulfillment ni Lord. Amen? Kung hindi man po, kung let's say dumating na ang Panginoong Jesus, hindi po natin pwedeng sabihin kay Lord na, Lord, hindi mo fulfill yung promise mo sa akin kasi dumating ka na. Remember po, there will be a new heaven and a new earth. Ibig sabihin, kung hindi na-fulfill yung promise ni Lord, ngayon, may new heaven and new earth pa, pwede pong i-fulfill ni Lord yung promise niya pag nandun na tayo. Amen? Kaya po, God is faithful. Amen? And sabi nga po, ayan, sorry po, nag-jump ako kung saan po ako nililid ng Holy Spirit. And ito po, sabi nga po dito sa Isaiah 55 verse 11, ito po yung nabanggit natin kanina. So shall my words that goes out from my mouth, it shall not return to me void, but it shall accomplish what I please, and it shall prosper the things for which I sent. So, ang sunod po is we have to position ourselves. Amen? Sa promise po ng Panginoon. Position ourselves. Diba? Parang for example po, kung ikaw, alam mo na may darating kang sasakyan, ano pong gagawin mo? Magpre-prepare ka ng parking area. Tama po ba? Kasi saan po natin ipapark yung sasakyan kung bibigyan ka po ng Panginoon? Sa kalsada? Diba po? Naalala ko po yung testimony ni Ninong Cesar na nung kumbaga nagdi-desire po siya ng bagong sasakyan. At kinonfirm naman po ng Panginoon, ang ginawa daw po niya kahit na wala pa yung sasakyan, kung ano po, lalabas siya dun sa garahe, parang winawashing niyang ganon, tapos pupunas-punasan niya kahit wala, di ba? Pero po, dumating ang time na ginagawa niya na talaga yun dun sa sasakyan niya. Amen? Parang katulad po kami, wala pa kaming bahay, pero po, 2 years ago ba yun, Han? Nagpagawa na po kami ng plano. Hindi namin alam kung paano ni Lord i-fulfill dahil binigyan po kami ni Lord ng lupa eh. Ang sinasabi po namin kay Lord, Lord, ikaw ang nagbigay ng lupa, ikaw din po ang magbibigay ng bahay. Kaya po, pinaprint po namin yon at paggabi po, pinagpe-pray namin kahit yung mga bata po, pag sila po magpe-pray, maririnig po mo po sa kanila, Lord, thank you po sa house namin. Ayan. Kumbaga nag-a-agree po kami, amen. Di ba? Kahit hindi pa po namin nakikita physically, pero po, we are positioning ourselves to receive that house in God's perfect time. Amen? Sabi nga po, we have to position ourselves na kung ano po yung promise ni God sa buhay po natin. Ano yung pangako ni Lord? Diba? Na paano po natin ipoposisyon na yung sarili natin? Sabi nga po, let's be in the right place, doing the right thing. Na sabi nga po, ano ba yung right thing habang naghihintay tayo? Sabi nga po, let's continue to praise the Lord. Let's continue to thank Him. Amen? Magpasalamat po na po tayo kahit wala pa. Lord, salamat na pinagaling mo na ako kahit na may nararamdaman pa akong sakit. Lord, salamat. Tinanggap ko na yung promotion kahit na hindi pa ako promote ng boss ko. Lord, salamat. Sabi nga po, we are giving God the thanksgiving kahit na wala pa. Amen? Kasi sabi nga po, pag nag-thank you tayo kay Lord,
na ginawa na ni Lord yon, too late na tayo. Ano po ibig sabihin? Kahit wala pa po, pwede na tayong magpasalamat kay Lord. Kasi pinangako niya na yun eh. Amen? Amen, church? So sabi nga po, be in the right place, doing the right thing with the right people. Bakit po? Kasi meron din pong pinadadala ang kaaway ng mga tao na kunwari po tutulungan ka, ganyan. But may hidden agenda po pala sila na hatakin ka, pabagsakin ka. Kaya po sabi nga, in this season, hingin po talaga natin sa Panginoon yung spirit of discernment. Na Lord, etong tao ba na to ay galing po sa'yo? O itong tao na to ay padala ng kaaway para guluhin lang ako or mawala yung focus ko? So let's ask God, amen? Hindi naman po hindi tayo magtitiwala sa lahat ng makakausap natin or makakasama natin. But sabi nga po, we have to know sino po yung mga God-given people na ilalagay niya po sa buhay natin while we are waiting for the promise of God sa buhay po natin. Amen? Yung fulfillment po ng Diyos. And sabi nga po, at the right time. May right time po kasi ang Panginoon. Ayun nga po katulad ng binanggit natin kanina. As Ecclesiastes says that He makes all things beautiful in its time. Pinagaganda po ng Diyos ang bagay-bagay po sa buhay natin according to its time. Amen? Na dapat po, we are on the right, right place, with the right people, doing the right thing. Paano po natin ito magagawa? Siyempre po, kaya nandyan po ang Holy Spirit para po to remind us, to direct us, to guide us. No, isang araw nga po, meron po kasi akong parang inaano sa puso ko na talagang gusto ko po siyang i-voice out. Talagang gusto kong pero po, yun nga, bigla pong, yun nga, minsan po, even sa mga post po sa Facebook, nangungusap po talaga ang Panginoon, na yun nga, yun sabi po doon, manatili kang tahimik, di ba? Hindi ka man nanalo sa, sa opinion, pero panalo ka naman sa pag-iintindi. Nung pong natanggap ko yun, sabi ko nga, okay Lord, alam ko na po, mananatili akong tahimik. Hindi na po ako nagsalita, kinam ko na yung sarili ko. So sabi nga po, God can speak in so many ways. Through His Word, through, yun nga po, yun sa mga, sa pakikinig natin ng ganito po, salita ng Diyos. God can also speak sa dreams po natin. Amen? Sa ibang tao, nangungusap po ang Diyos. Marami pong kapamamaraanan ng Diyos. But the question is, paano po tayo nakikinig sa Kanya? Amen? So sabi nga po, believe in His Word. Maniwala po tayo with all our hearts na pag po may doubt, hindi naman po nawawala yung minsan po nagda-doubt tayo, nag-fear tayo, pero po dapat alam po natin na i-rebuke agad yung doubt sa puso natin. Kumbaga, wag siyang papasukin, wag siyang pagstayin sa puso po natin. Amen? Yung doubts, yung fear, yung pong unbelief sa buhay po natin. At sabi nga po, we have to position ourselves. Ayun po, sa pag-position po natin sa sarili natin, sabi nga po, ito na po yung pwede tayong magpasalamat sa Diyos. Let's thank Him. Let's praise Him. Sabi nga po, praise the Lord along the way. Ibig sabihin, habang papunta po tayo dun sa fulfillment ng promise ni God, patuloy po natin siyang purihin. Amen? Patuloy natin siyang pasalamatan, sambahin, dahil He deserves it. Alam niyo po, di ba, sabi nga po sa salita ng Diyos, yung isang araw po sa Panginoon ay, o yung 1,000 days sa atin, pwede pong isang araw lang sa Diyos. Alam niyo po ba minsan, bakit nadidelay yung promises ni God sa buhay natin? Kasi po, sablay yung mga hakbang natin. Sablay po yung pagsunod natin sa Panginoon. At yun nga po, nakikita, sabi nga po, di ba, ang Diyos nakatingin po sa puso natin. If the Lord knows that our hearts is already ready para po tanggapin yung promise niya, kahit for next year pa yon, pwede niya pong ibigay this year. Amen? As we are receiving and believing that, sabi nga po, katulad ng declaration natin ngayon, that God will fulfill His
promises sa buhay po natin ngayong 2024. Amen? Ay, nawala na nasaan si Pastor Alvi? Yung pong katulad ng pinarinig ko po sa inyo kanina, may bridge part po yun. Simple lang. Si Aziel po, kabisado po yun. Pag po yun ay pinatugtog ko na, nagjujuwet po kami. Ito lang po yung lyrics niya. Pwede po bang dali natin doon sa parang bridge part. God, we believe. God, we believe for. God, we believe for it. You are the way when there seems to be no way. We trust in you, God. You have the final say. I think meron pang isang ayan yung bridge, pero may parang second bridge siya na, yung sabi doon na, you said, I believe, you said, it is done, you said, I believe, you said, it is done. Ayun lang po yung lyrics niya. Paulit-ulit. Pwede po ba ay makikita nandiyan ba or may isa pa yata Simple lang po, di ba? Sabi doon, you said, sinabi ni Lord, ano pong gagawin natin? We believe. Kasi sinabi ni Lord At dahil sinabi niya, you said, automatic, it is done. Tapos na po yun sa heavenlies, sa spiritual world. Mangyayari na lang yun dito sa atin kung paano po tayo magre-respond. Amen? Can we sing that song kahit na wala yung pero yun nga lang po, yun lang yung lyrics niya, di ba? Napakasimple. Sabi po doon, you said, I believe, you said, it is done, you said, I believe, you said, it is done, you said, I believe. Ayan. You said, it is done. I believe. You said it is done. You said I believe. Kahit 3-5 years old po, makakabisado to. Kaya kabisaduhin din po natin. Amen? Can you help me You sing? said, I believe. You said it is done. can we all stand in the presence of God? Declare this. Declare it. Believe with all our hearts that God who fulfills promises is faithful. You said, I believe. Just because You said, it is done. You said, I believe. You said, it is done. You said, I believe. You said, it is done. You said, I believe. You said, it is done. Yes, Lord. Because you said so, Lord, we will believe. We are believing, oh God. And Lord, we know that it's already done, Lord. Ginawa mo na, Panginoon po, God. Lord, katulad nung create mo, God, sabi mo lang, let there be light, and there was light. Lord, alam ko po na sa bawat salita,
bawat pangako na binigay mo sa mga anak mo, O God. Lord, we are not just claiming, O God, but Lord, we are believing it with all our hearts. That Lord, you will fulfill, you will do what you have promised, because you who promise is faithful. You who promise is faithful. You who promise is faithful. Lord, salamat po, Panginoon. Salamat, O God. Dahil, Lord, kung ang tao, we may fail. We may, O God, Lord, hindi namin matupad yung pangako namin. But God, kayo po, you will never fail. Yes, we do. You will never change, O God. Lord, salamat po. Salamat, O God. Lord, let the faith arise, O God. Lord, let there be stirring of faith, O God. At Lord, yung mga pangako mo na nabitawan namin, Lord, this time, help us to pick it up once more, O God, and believe with all our hearts that you will do it, O God, into us. You will do it, O God, Lord, sa buhay ng iyong mga anak, O God. Because you are God. You are our God, and you are faithful. Hallelujah. Salamat po, Panginoon. Salamat po, God. Let's continue to praise our God. Katulad po nung inawit natin kanina, let's shout to the Lord. Let's shout His name. Sabi nga po doon, shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of His name. So let our praise, let our worship arise this very day. Kahit po naghihintay pa tayo sa promises natin sa Panginoon, as if the promise of God is already there. Kasi di ba po, pag po, di ba may pangako tayo na dumating or meron kang natanggap sa Panginoon, what we are doing, di ba? We are shouting, thank you, Lord! Salamat po, Panginoon, di ba? Kumbaga, there is joy into our hearts. So as we are waiting sa promise po ng Panginoon, let the joy that comes from our God flows in our hearts. Amen? As we wait for Him, as we wait for His promises sa buhay po natin. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. My Jesus, my Savior, oh, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the words of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. We are
opening po the altar. Kung gusto nyo pong mapag-pray kayo, can you just come forward? And Rev Stella at sa iba po nating mga leaders, can you come forward? As the Holy Spirit is moving in our midst. Sige po, kung gusto nyo po mapag-pray, whatever your prayer, as the Holy Spirit will move, let Him minister to each and every one of us. Huwag po kayong papayag, huwag tayong papayag na lalabasa tayo sa pintuan na yan, that God is not meeting you today. Amen? Hallelujah, hallelujah. Let's sing it again. My Jesus, my Savior. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. Oh, you are our comfort, God. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord on the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the word of your hand. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Oh, mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have. Oh, nothing compares to the promise I have. Oh, nothing compares to the promise I have in you. Praise God. Sa oras na ito, tumingin muna kayo. Katulad ng pangako ng Diyos, na kung saan sa taong ito ng 2024 ay ating tinatayuan. Alam niyo po, ang sabi nga po, hindi na magtatagal, no? Ito po ay pangako ng ating Panginoon at nais niya na tayuan natin. At alam niyo po, purihin po ang Panginoon. Ang bagay pong ito ay mangyayari kapag ang kapangyarihan ng Santong Espiritu ay kumilos sa ating mga buhay. Bilang mananampalataya ng ating Panginoon, kung sa puso natin, alam natin na tinanggap natin ang Panginoong Hesus bilang Panginoon at tagapagligtas, ang Santong Espiritu ay nananahan sa atin. It is high time na hayaan natin ang kapangyarihan ng Diyos through the Holy Spirit ay gumalaw sa ating mga buhay. Alam niyo po, itong taon na ito ay taon ng surprises.
Ito ay taon na kung saan naroon, mabibigla ka, magugulat ka, wala ka masasabi kundi, Lord, thank you. No? Ihanda po natin ang ating mga puso. Ito pong nakaraan, alam niyo po, the Lord is teaching me to always pray in the Spirit. No? Lagi po ako nananalangin sa Santong Espiritu ngayon. At alam niyo, kumbaga, may pinakikita siya sa akin. Ilang beses na, pangalawang beses na nitong nakaraan. No? Bigla akong tinanong ni Bishop, sabi ni Bishop, Ma, nasaan yung mga estola ko? Yung isinusuot kapag nagkakasaga. Huling gamit nyo nung nagpunta pa kami ng, Tarlac, no? Hinanap namin, una inisip ko kung ano yung, kung nasaan, tapos hinanap ko, wala. Pero, I prayed in the Holy Spirit. Holy Spirit, tulungan niyo ako, nag-pray ako in the Spirit, no? Habang naglalakad ako, nagpe-pray ako in the Spirit, Lord, tulungan niyo po ako, no? Pakita niyo po sa akin, Holy Spirit. And then, alam niyo po, hindi ko nakita. No? Hindi ko nakita. Pero nandun yung peace ko. No? Kapag naalala ko yung estola, pray ula ako in the Spirit. At alam niyo po, isang araw nagulat ako. No? Dahil kailangan na naman ni Bishop gamitin. Nag-dedicate siya ng building doon sa Alabang. No? Biglang-bigla, talagang kapag po, nakita niyo yung kapangyarihan ng Panginoon nandoon, wala kang magagawa, ma-excite ka, magugulat ka. Bigla-bigla po, may ginagawa ako, pagbaba kong ganon, ayan, no, yung kumagaya, nasa harapan ko na, no? Nasa harapan ko na yung hinahanap ko. Ay ko, thank you Lord! No, yun lang ang masasabi nyo. Kapag po ang fulfillment, ang promise ng Lord ay nangyari't maganap, walang lalabas sa bibig mo, kundi, thank you Lord! No? At magugulat po kayo. Another thing, no isang araw, ay kahapon, no? Alam ko, nung kami nagpunta kila Shalem, dala ko yung maliit na bag, no? Nandun yung mga IDs, no? Nandun yung ano. Kahapon, hinahanap ko. Dahil aalis kami, nandun ang ID ko, hinahanap ko. Akyat panaog na ako doon sa kwarto namin sa taas, doon sa kwarto sa baba, wala. Pero nagpe-pray ako in the Spirit, pray ako in the Spirit. At nandoon kanina, no? Kanina, kasi sabi ko, Lord, nandun yung pang-tithes ko, no? Wala akong pera na nandun yung pang-tithes ko, nasa na yon? Iniisip ko, nasa na yun, Lord, no? Pero pray pa rin ako ng pray in the Spirit. Sa taas, sa kwarto namin, talagang naikot ko na, nabalughog ko na lahat, wala pa rin, no po? At kanina po, habang ako nagpe-pray in the Spirit, pag akyat ko po sa taas, parang, namulaga ako, eto sa lapag. Samantalang nag-ikot na ako, no? Ang isa sa pinakikita sa akin ng Panginoon, ngayong taon na ito, mamumulaga ka. Magugulat ka. Amen. Magugulat ka. Amen. Alam niyo, ito pong itong 1st January, no? Ang sabi doon, di ba yung inawit natin? You said, no? And I believe. Ang tanong, may narinig ka ba na sinabi ng Diyos? Ito yung tanong, may narinig ka ba na sinabi ang Diyos? Kasi paano mo sasabihin na, sinabi mo, Panginoon, at ako'y naniniwala. Ang tanong, may narinig ka ba? Ito po yung kailangan, meron tayong marinig, may matanggap tayong pangako niya, may matanggap tayong salita niya. At kapag natanggap natin, tayuan natin, I believe, no? Alam niyo po, itong buwan ng January, pagpasok ng January, alam niyo po, ang salita niya na narinig ko at sinabi niya, Isaiah 45. Ano ang sabi sa Isaiah 45 verse 3? Goy, pakita mo. Isaiah 45 verse 3. I will give you the treasures of darkness and hidden riches of secret places, that you may know that I, the Lord, who call you by your name, and the God of Israel, sa verse 4, for Jacob my servant's sake, and Israel my elect, I have even called you by your name. I have even named you through you, though you have not known me. No? Kahit di pa natin siya ganun talaga kakilala, pero tinawag niya tayo by our name. Ano pangalan mo? Tinawag ka ni Lord sa pangalan mo.
No? At alam niyo, nung pong naririnig ko na yung verse, yung anong yan, no? Pero hindi ko alam kung saan verse. Pero ito pong January, bigla po. Talagang, kaya ito po yung lagi kong sinasama sa panalangin. At alam niyo po, nagulat po ako. Dahil matagal na po naming inaayos yung lupa ng lolo ko doon sa Pampanga. Dumating sa punto, parang nawalan na ako ng gana. Kasi lahat ginagawa ko na, no? Pag nagpupunta ako doon, ang laki ng ginagastos ko. Dumating sa punto, hindi ko alam, no? Yung mga pinsan ko, parang nagkaroon pala sila ng hindi magandang pag-iisip. Nalaman ko lang doon sa kapatid ko, parang pinagdududahan ako na, sabi ko, kayo na mag-ayos, no? Kaya bago kami umalis noon, iniwan ko na doon sa kapatid ko, kay Jojo yung papeles. Sabi ko, ikaw na lang ang humawak. Pero alam niyo po, binalik sa akin ng Panginoon. No? At sa pagkakabalik na ito, meron na nangyari. Na kung saan, sabi nga, nakakita na sila ng buyer, at ang sabi nga sa akin, ate, kailangan ka. Kailangan ng pirma mo. Kailangan kapag nagbayaran, ikaw ang tatanggap. No? Ako parang inano ko na yon. At noong nakaraan nga po, ay nagpunta uli ako ng Pampanga. Hindi lamang po yon. No? Nagbukas ang Panginoon. Ang sabi doon, bago mag-verse 3, no? Magbubukas ako ng 2 pintuan. Double doors. No? At sa pagkakataon na ito, itong February, 2 pintuan ang nabuksan. No, meron kami schedule ng Macau, meron akong schedule ng Dubai, no? Eh sabi ko, Lord, ang salita nyo ay totoo. No? Kaya makikita po natin, kailangan may marinig tayo. Kailangan meron tayong pinangahawakan. Kaya nga po yung binabasa atin na, sabi nga, magbasa tayo ng Biblia kasi dito, iparirinig ng Diyos. Dito, naroon na, sabi nga, kakausapin ka ng Panginoon. At kapag natanggap natin yon, katulad ng ating inawit, Lord, you have said, I believe. No? Lord, you have said, I believe. Diba, katulad sa kagalingan, maaaring naririnig mo na yon, pero hindi mo pa pinananampalatayanan. Ito yung requirement. We must believe. Ano ang sabi ng Bible? No? Faith without action is dead. Kailangan ina-actionan natin yung pinananampalatayanan natin. Pinanampalatayanan mo na pinagaling ka na, anong gagawin mo? Magmumukmuk ka? Anong gagawin mo? Hihiga ka at hihilata lang? Anong gagawin mo? Sasabihin mo lagi yung masakit? No! Because you believe, tatayo ka. Because you believe, you will declare na I am healed by the stripes of Jesus. Pag may nararamdaman ka, imbis na ang sabihin mo ay masakit, ang sasabihin mo, in Jesus' name. No? In Jesus' name. Ako po, tinuruan ako ng Lord kapag may naramdaman ako. Kasi yung iba, pag may naramdaman, halimbawa, may naramdaman medyo sumakit, kuha ka agad ng pang-blood pressure. O, di ninervyos ka. No? Yung iba, kapag merong naramdaman, meron kaagad na nakaano sa utak na yun ang katapat. No! We must believe on His Word. Kaya ako, alam niya, pag meron akong naramdaman, ang ginagawa ko lang po, humihinga ako ng malalim. Paghinga ko ng malalim, pag-inhale ko, I praise the Lord by saying, Hallelujah. Kahit na anong sakit, paghinga ko ng malalim, at pag-exhale ko, ang sinasabi ko, Hallelujah. Anong ibig sabihin ng Hallelujah? Ano ibig sabihin ng Hallelujah? Ha? Ano ibig sabihin ng Hallelujah? Ulit. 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 Anong ginagawa nyo? Pinupuri natin ang Panginoon. Amen? Kaya imbis na kung ano lumabas sa ating bibig, dahil ang sabi nga, death and life is in the power of our tongue. Kaya hayaan natin na lumabas sa ating bibig ay, ano? Ulit. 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 Hallelujah.
Taas yan yung kamay. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Pakinggan niyo, Panginoon, ang pagpupuri ng inyong mga anak. Yes, Lord. Pakinggan niyo, Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. You said it is done. Yes, Lord. Hallelujah. You Oh, said hallelujah. I believe. Hallelujah. You Hallelujah. said it is done. Yes, oh God, hallelujah. We praise You you. said Hallelujah. I believe. You Hallelujah. said it is done. Hallelujah. You said I Let the believe. praise arise. Let the You praise arise. said it is done. Hallelujah. You said I Yes, oh believe. God. You said Hallelujah. it is Oh, done. yes, oh You Lord. said Amen. I Yes, Lord. believe. Oh, we glorify your name. We thank you for your grace, oh God. You Oh, said yes, oh God. We praise you, Lord. You said Amen. it is Oh, yes, oh Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, yes, oh God. Oh Lord, hayaan niyo, Lord, nang marinig niyo, Lord, sa labi ng inyong mga anak, Panginoon, ay ang tunay na pagpupuri, tunay na Lord, pagpapasalamat sa inyo, sapagkat lahat ng pinangako niyo, Panginoon, it is done, oh God. It is done, oh Lord. Kung paano niyo sinabi doon sa krus ng Kalbaryo, Lord, nakapako ka doon sa krus ng Kalbaryo, pero ang salita nyo, it is finished. Naganap na. Nangyayari na, oh God. Kaya Lord, sa oras na ito, ano man ang prayer request sa inyong mga anak na narito sa inyong harapan. Father, as you have said, Lord, kanina, it is finished. It is finished. Naganap na. Naganap na. Tanggapin mo, naganap na. Ito ang salita ng Diyos sa sinabi niya, naganap na. Ano man ang prayer request mo, ano man ang panalangin mo, ang sabi ng Panginoon, naganap na. It is finished. Tanggapin mo, angkinin mo, naganap na. Naganap na. Nangyari na. Sinagot na ng Panginoon ang desire ng puso mo. Thank you, Father. Thank you for your word. Salamat, Panginoon. Tinatayuan po namin ang inyong salita. Nananampalataya kami, Panginoon. At sa pananampalatayang ito, Lord, kami ay hahakbang ng mayroong kagalakan. Kami ay may hahakbang ng may kasiglahan. Kami ay mahakbang, Panginoon, ay may pasasalamat sa aming mga puso. Kami ay hahakbang, Panginoon, na may pagpupuri at Lord, pagdarangal ng inyong pangalan. Salamat, O Diyos, salamat. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hayaan niyo po na ang salitang ito ay matago, Panginoon, sa puso ng inyong mga anak. Naganap na. Nangyayari na. It is finished, O God. It is done, O Lord. We thank you, Father. We praise you. We bless you and adore you. In Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Hallelujah. It is done. Amen. Ano po yung ating napag-aralan? We have to believe in His Word. Amen. At sa pagkakataon pong ito, tayo po ay muling magtitiwala at mananampalataya sa Kanyang salita. Tayo po ay nasa isang gawain ng pagbibigay. Atin pong tatayuan ang pangako ng Diyos. Atin pong buksan ang ating kasulatan sa 2 Corinthians 9:6. Ang sabi po doon, remember this, whoever sows sparingly will also reap sparingly, and whoever sows generously will also reap generously. Each of you should give that what you have desire in your heart, to give not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver, and God is able to bless you abundantly, so that in all things po ang sabi doon, at all times, having all that you need will abound in every work. Amen? Ano po sa Tagalog? Napakaganda rin po nito sa Tagalog, sa magandang balita. Ito ang ibig kong sabihin. Ang nagtatanim ng kakaunti ay aani ng kakaunti. At ang nagtatanim ng marami ay nag-aani ng marami. Ang bawat isa ay dapat magbigay ayon sa kanyang pasya, maluwag sa loob at hindi napipilitan lamang, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng may kagalakan. Magagawa ng Diyos na pasaganain kayo sa lahat ng bagay at higit pa sa inyong pangangailangan, upang sumagana kayo para sa mabuting gawa. Amen? Di po ba napakaganda po ng pangako ng Diyos? Amen? At talaga po na kung ito po'y ating tatayuan at atin pong i-claim, atin pong, yung pong tulad po ng ating pinag-aralan, if we believe, it is done. Ipinangako na po ng Diyos, aangkinin na po natin. Ngayon, ano po ang dapat nating gawin? Amen po? Ibigay po natin yung nararapat para sa ating Panginoon. Dahil siya kanya po nagmumula ang lahat. Di po ba napakalinaw na kapag tayo'y nagtanim ng kakaunti, ano po ang sinabi? Kakaunti po ang ating aanihin. Subalit kapag ang ating pong itanim ay marami, marami din po tayong aanihin. Amen po ba? Kaya po nga sa pagkakataong ito, kung ano man po yung nandun po sa ating puso, hindi po ito sapilitan, but ang sabi po sa salita ng Diyos, kinalulugdan po ng Diyos, yung pong nagbibigay po ng may kagalakan sa ating puso. Kung sino pong nakakatanda doon po sa babaeng nagbigay po ng isang kusing doon po sa kanyang doon po sa offering at doon po sa binigay ng mayayaman, amen. Mas kinalugdan po ng Diyos yung babaeng balo na nagbigay ng isang kusing kasi po nagmula sa kanyang puso, amen po. At a short testimony lang po dahil ang ating pong tema ngayong umaga ay yung pong ating pananampalataya sa salita ng Diyos. Amen. December 30 po ako po ay na-emergency for high blood. At ako po ay nag-chat kay Bishop at ang sabi lang po ni Bishop sa akin ay just believe in His Word and claim His promises. Amen. So naka 3 to 4 hours po ako sa ER at of course nagreseta po ang doktor. Nakita naman po okay lahat but then sabi po sa akin ng doktor, binigyan po ako ng maintenance. Kasi po, out of yung po sa hindi nakakaalam, I'm already 55 years old. But then, narinig ko po the following Sunday message ni Reb, bakit tayo umiinom ng maintenance? Ibig sabihin, hindi tayo gumagaling. Amen? Kaya po tayo nagme-maintenance. But ang sabi po sa pangako ng Lord, if we believe, di po ba? If we believe in His Word. So tayo po yung manampalataya na tayo pinagaling ng Diyos tulad po ng ating inawit ngayon, na tayo po ay pinagaling na, it is done. So ang ginawa ko po, hindi ko po ininom yung aking maintenance. Ipinag-pray ko po, Lord, Ikaw ang nagsabi sa iyong salita that you are the God who helped your people. Amen. Sabi ko po, I am healed. And then after few days po, a week, nagpa-blood camp po ako.
normal po lahat ang result ng aking blood chem. To God be the glory po. So, wala po ngayon ako iniinom kundi yung vitamins. Let's say, Enervon C or vitamin B kasi po, nasa edad na po natin na medyo mag-take ng vitamins. But the point is, sabi nga pong ganon, ano po yung nakakatuwa doon? Dahil po, sabi nga po ni Bishop sa akin, just believe in His Word. At yun po yung ating pinag-aralan ngayon, believe in His Word. Ngayon po, believe in His Word that all our needs, God will provide it. Amen? So as we give what is due for Him, ibabalik po sa atin ng Lord, 100-fold, siksik-liglig, umaapaw. Amen po ba? Sige po, to God be the glory. Tayo po'y manalangin, dakilang Diyos. Salamat po sa umagang ito, dahil nakasama na naman po kami na yung mga anak sa gawain ng pagbibigay. Dalangin po namin na ang aming mga kaloob at ikapo ay iyong magamit lamang sa kalawak ng iyong gawain dito sa lupa. Pagpalain mo po ang iyong mga anak na inuna ang iyong gawain. Pagpalain mo po ang mga magbibigay at ang dalangin po namin, O Lord, higit pa sa aming hiniling at inisip tulad ng aming pinag-aralan ngayong umaga as we believe in your word, O God. Ibabalik mo po ito sa amin ng siksik-liglig umaapaw na walang sukat kalagyan. In the name of Jesus, through the working power of thy Holy Spirit. Bless the gift and the giver. In Jesus' name this we pray. Amen. God made me, He made everything. God loves me, He can do anything. If I run over here, if I run over there, God is everywhere, and He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's Word and I search for Him, He rewards me, 'cause He loves me. God made me, He made everything. God loves me, He can do anything. If I run over here, if I run over there, God is everywhere, and He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's Word and I search for Him, He rewards me, 'cause He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's Word and I search for Him, He rewards me, 'cause He loves me, 'cause He loves me, 'cause He loves me. Praise. Amen. Praise God po. Tayo po'y dumako naman po sa ating announcement. Ayan po, ngayon darating na Sunday. It's our first Sunday of February po. So pag first Sunday, meron po tayong fellowship after service po. Ayan. And ang ating 21 days prayer and fasting po will end today. Yay! Praise God! We survived by the grace of God for 21 days. Alam po ng bawat isa na, ayun nga po,
nagugutom man ang ating mga tiyan, but our spirit is filled with the Word of God, with the strength that comes from the Lord. And praise God that for 21 days, sinamahan tayo ng ating Panginoon. And ito po yung ating mga weekly events naman po. Speak Life every Monday, 7:30 p.m. po. So live po ito every Monday sa ating Facebook page na Jesus Lifted Up Church po. And tuloy-tuloy din po ang ating spiritual feeding. Via Zoom naman po ito every Tuesdays, 8 p.m. And sinesend po ni Pastora Chic yung link po. Ayan, maging ang ating midweek service po, katulad po ng nabanggit ni Pastora Chic kanina, ang midweek service po natin, ang gaganda po ng mga turo and may mga promises po tayo na marireceive talaga from the Lord. And I encourage everyone na tayo po'y pumunta dito every Wednesday, 7 p.m. So wala po itong live dahil ini-encourage po ang bawat isa na tayo po'y pumunta dito sa church. And tinig na ng pag-asa every Thursday, 7:30 p.m. So nagsishare din po yung mga pastors natin dito from different satellites po. Live din po ito sa ating Facebook page. And soaking po every Friday, 7:30 p.m. And dahil first Friday po ngayong darating na Friday, ang naka-assign po ay worship team. Sa upcoming events po natin, ayan po, ngayong February 24, ang ating Youth for Jesus na revival. So dito po, meron po tayong registration for 100 pesos po. And ayun po, another activity po sa youth na, ayun nga po, may i-invite po tayo na taga-labas naman po na hindi taga dito. And we encourage every youth na, ayun nga po, mag-participate po tayo sa darating na February 24. Maging sa February 17 naman po ang couples night. May registration fee po tayo. Per couple po, 1,000. If yung wife nyo po or husband nyo po is wala po dito but still you want to attend, half po ang ibibigay nyo pong registration. Ngayong February 17 po, pagkatapos po yan ng ating second School of Leaders po. And online prayer gatherings, ito po yung sa fathers, sa mothers, and pastors po. Continue po yan every Monday to Friday po. At ito po yung mga time nila. And please don't forget to like, follow, and subscribe po our Facebook page na Jesus Lifted Up Church and YouTube channel po natin na J-Blue Church. Nakikita po natin lahat ng mga services po natin dito, maging yung service po natin today. If gusto nyo po na ulitin po yung mga naging turo po kanina or mga nagdaan, pwede po nating balikan. And pwede din po natin itong i-share sa ating mga kapamilya po. And yun lamang po sa ating announcement. Kaya tayo po ayun po. Sige po, pwede pong i-acknowledge natin yung ating first timers na pumunta po dito. Yung pong kanina, yung dalawa po. Dalawa ba yun? Ayan. Ayan, praise the Lord. Si Ate Gina Lynn at si Ate Irish Jane. Praise the Lord. Sino ba nag-invite sa inyo? Ha? Si Ate. Taga saan kayo? Taga? Ha? Nag-apply kayo? Na ano? Sige, praise the Lord. Purihin Panginoon, hindi aksidente na kayo ay naparito, no? Nag-apply kayo at nais ang ating Panginoon na kung kayo man ay makakaalis, kasama niyo siya. Amen? No? Dahil ang pangako niya, hindi niya kayo iiwan, hindi niya kayo pababayaan. At ang ating magiging panalangin ngayon, let the will of God be done. No? Kung ano ang kalooban ng ating Panginoon, siya ang mangyari at maganap. Kung ang pag-asa natin ay nasa abroad, sa pagkakataon na ito, na isang Panginoon na maging pag-asa natin ay siya. Dahil kahit narito tayo, kaya natin pagpalain. No? Isang patotoo, no, yung aming manugang na, nasaan na ba yan? Ito pala, si Sister Iyay. Teacher siya, nagturo siya sa Japan, no? At naroon na, nung ikasal sila, hindi na siya nakaalis dahil nagkaanak sila. Tinawagan uli siya para magpunta uli na abroad. Pero dahil may anak siya, syempre, first baby mo, ayaw mong maano sa'yo, no? Nakarinig siya ng tinig ng Panginoon, narinig niya yung sinabi ng Panginoon. Alam mo, sabi ng Panginoon, kung magkano ang kikitain mo sa Japan, hihigitan ko pa.
Kahit hindi ka umalis. Kaya po, hayaan natin na ang pag-asa natin ay ating Panginoon. No? Binigyan sila ng negosyo na kung saan nakakamangha. No? Sabi nga, first time na nangyari yung bagay na yon. Pero makikita natin, kapag sa Kanya tayo nagtiwala, walang imposible sa Kanya. Hindi niya hayaan. Kasi actually, may pamilya ka na? Ikaw? Wala, meron? Hindi kalooban ng Diyos na magkahiwalay. No? Lalo na ang mag-asawa. Nakita naman natin mga nangyayari. No? Ang nais ng ating Panginoon, magkakasama kayo. No po? Kaya, una sa lahat, nais ang ating Panginoon, ipagkatiwala natin ang buhay natin sa Kanya. Tanggapin natin siya bilang Panginoon tagapagligtas natin. Katulad ng pangako niya, sino man ang sumampalataya sa Kanya, hindi mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Dito pa lamang, meron na tayong katiyakan. No? Kaya, iniling ko lang na yumuko tayo, tumikit. At sabihin lang natin itong simpleng panalangin na ito. No? Yung panalangin na pagbubukas ng puso natin sa ating Panginoon at pagtanggap sa Kanya bilang Panginoon at tagapagligtas. Sabihin lang natin, ang pangakong ito, ang salitang ito, na nanggagaling sa ating mga puso. Sabihin natin, Panginoong Hesus, marami pong salamat. Hindi aksidente na ako ay nandito. Salamat po sapagkat tinawag mo ako sa aking pangalan. Nagpapakumbaba ako sa inyong harapan. Humingi ng tawad sa aking mga pagkukulang, sa aking mga kasalanan. Panginoon, sa oras pong ito, binubuksan ko ang aking puso. Inaanyayahan kita na maging Panginoon ko at tagapagligtas. Kayo na po ang maghari sa aking buhay. Ang kalooban nyo ang mangyari sa akin, maging sa aking pamilya. Marami pong salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Ako na lang po mananalangin. Dakilang Diyos, salamat po sa buhay ng aking mga kapatid na kung saan, Lord, katulad ng sinabi nyo, tinawag nyo kami sa aming pangalan. Kilala nyo sila. Alam nyo ang kanilang mga pangailangan. Maaaring nandito sila dahil nag-a-apply sila. Pero salamat. Dahil sa pagkakatawag nyo sa kanila, alam ko po na meron kang kapahayagan na ibinigay sa kanilang mga puso. Patunayan niyo sa kanila, Panginoon, na kayo ay tapat sa inyong mga salita. You are faithful in your promises, O God. Lord, uhawin niyo sila at hayaan niyo na hanapin kanila sapagkat sinabi niyo, ang naghahanap sa inyo ay nakasusumpong. Patuloy na yakapin niyo sila ng inyong pag-ibig. Ingatan, gabayan, at patunayan niyo sa kanila na hindi niyo sila iiwan. Hindi niyo sila pababayaan. Into your hands, Lord, pinagkakatiwala namin ang pag-a-apply na ito, Panginoon. Alam namin, O Diyos, ano man ang mangyari, may maganda kang plano sa kanilang mga buhay. Sapagkat sinabi niyo sa Jeremiah 29:11, your plan for us is a plan of peace and not of evil, that you might have an expected end. Thank you, Father. We claim the expected end, O God, ng aking mga kapatid na dinala mo sa lugar na ito. We praise you, we thank you, and we bless you. In Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. God bless. Okay, tumayo tayong lahat para sa ating closing prayer. Mawit muna tayo. Selyohan natin yung ating mga natanggap. Sa iyo ang papuri at pasasalamat. Patuloy natin siyang pasalamatan at papurihan. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa'yo.
narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, kung ano ang ligayang nadarama, may pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Hallelujah, Lord God. Hallelujah, hallelujah. Lord God, Ama naming Diyos sa langit, salamat Lord God, na muli mong pinaranas ang iyong kapangyarihan, Panginoon, mula kaninang umaga hanggang sa kasalukuyan, Panginoon. Tunay ang Lord God, salamat sapagkat nandito ka sa amin palagi mo kaming iniingatan at sinasamahan. Lord God, salamat sa iyong mga salita naming napakinggan ngayong umagang ito, Panginoon, na tunay ang Lord God, ito'y aming may pasamuhay, ito'y aming malakaran, Panginoon, at aming panghawakan ang iyong mga pangako sa amin. Lord, salamat, Lord God, tulad ng iyong mga salita sa Matthew 6:33, Panginoon, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you, Panginoon. Salamat na meron kaming salita mong pinanghawakan namin, Panginoon. Kaya salamat, Lord God, sa buhay ni Pastora Sheik na ginamit mo bilang tagapaghatid ng iyong mabuting balita, Panginoon. Salamat sa patuloy mong pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa kanya, Panginoon, upang mas marami pang makakapakinig at maraming kaluluwa na siyang maliligtas. O God, ganun po sa nakapanood sa aming live streaming, Panginoon. Pagpalain mo ang bawat isa. Ganun po sa narito, Panginoon. Lord God, kami lalabas ng sambahang ito, Panginoon, na dala-dala namin ang portion na nanggagaling sa iyo, Panginoon. Kaya salamat, Ama. Uwi kami ng ligtas tulad ng pagdala mo sa amin dito kanina na iningatan mo kami na nakarating kami ng ligtas, Panginoon. Kaya uwi kami ng may kagalakan, kapayapaan sa aming puso, Panginoon, na dala-dala namin, Panginoon. Kaya Lord God, binabalik namin sa iyo ang lahat ng papuri, pagsambat, pasalamat sa tanging pangalan ni Jesus. Amen, amen. You have turned my morning into dancing. You have turned my sorrow into